Sir, kumusta na yung pagkaramdam mo, sir? Bali, pang ilang session mo na po ngayon dito? Pangalawa pa lang. Di ba, sir, nabanggit mo kanina na nagpa-MRI ba kayo? Therapy? Oo, tapos mga ilang doktor na rin pinuntahan. Nakailang session po kayo sa pagpapa-therapy? Tapos sabi ng doktor, anin na session ulit. Hindi na ko bumalik kasi walang nangyayari. Walang pinagbago. Pero simula po nung pumunta kayo dito nung una nung nakaraan, Ang pinaparusahan namin yung kulang talaga ng pinag-personal. At sa'yo sinasaliba ka ng Diablo. Karapatan namin. kaya okay na yung pakiramdam niyo po ngayon. Pero yung mga sama-sama Okay na talaga, sir? Oo, wala namang teknik dito ko eh. Ilakad mo nga, sir. Okay lang. Tingnan natin. Normal mo na lakad, sir. Tunay kami matay. Yan, sir. Graduate ka na daw, sabi ni Apo. Pinto. Yan. Okay. Huminga ka na malalim tayo. Tapos ito naman po, ang kanyang inirekomenda, si nanay. Tingala. Palipad hangin. Sabi mo, Lord! Kumusta na po yung pakiramdam mo, Thank nay? you. In Jesus' name. Ayos na, nay? Yung sa lakad mo, nay? Isa na lang tayo. Ay, maraming salamat po, Amen. sir. Ulitin mo pa. Amen. Salamat ng marami sa inyong pagtitiwala sa alipin Ama Jesus Nazareno. Bye-bye po. Pumipit Thank you, na tayo. Lord. Tapos diretso ka ng Papa tingin mo Jesus, tayo. salamat ng marami. Huwag ka mo nandito.